sa pagsusuri ng ating ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang nakitang isang bato sa isang maliit na waterfalls. Meron itong kakaibang itsura na ayon sa ating ka-TH ay parang nakatingin ito sa ibabang bahagi ng naturang lugar. Masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka na iniwan ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan sa kanilang ibinaon na kayamanan ni Yamashita? Kung ito ay isang lehitimong marka, ano naman kaya ang nais nitong ipahiwatig? Ang tagumpay ng isang treasure hunter sa paghuhukay sa mga nakabuong kayamanan ni Yamashita ay nakasalalay ito sa tamang pagbasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Para ating mabasa ng tama ang mga markang ito, kailangan nating hasain ang ating kakayahang bumasa ng mga marka. Kaya sa bilong ito ay sama-sama nating pag-aralan, suriin at basahin ang kahulugan ng mga markang ito na natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang site. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang kabuuang larawan na kuha ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. At sa lugar na ito, ang batong ito na nasa kalagitnaan ng waterfalls ang siyang umagaw sa kanyang pansin. Pero bago muna natin suriin at basahin ang kahulugan nito, atin munang kilatisin ang pagkalihitimo nito. Una kong sinuri kung may kalumaan ang batong ito na tulad ng ating ginagawa sa lahat ng mga batong marka na ating sinusuri. At ang naging resulta ng aking pagsusuri ay masasabi ko naman na ito ay isang lumang bato. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang pagsuri sa kalumaan ng bato na kinalalagyan ng marka ay isang importanteng bagay para ating matukoy ang pagkalihitimo ng naturang marka. Ang ikalawa kong sinuri sa batong ito ay kung may mga nakaukit sa kanyang mga bahagi na posibleng mga marka. Dahil sa may kalayuan ang kuha ng ating ka-TH sa larawan na ito, hindi ko ito gaanong masuri ng husto. Ang pangatlo kong sinuri ay ang hugis ng lumang bato na ito. Base sa itsura nito, ito ay parang isang ulo ng isda na maaaring siyang naging dahilan na umagaw sa pansin ng ating ka-TH. Pagdating sa mga hayop na markang tulad ng isda, ito ay karaniwang nagpapahiwatig ng treasure under o ang deposito ay nasa ilalim ng tubig. Maliban dito, ang mga nguso ng mga markang isda ay masasabi nating arrowheads na nagtuturo ng mga importanteng direksyon. Kaya pagdating sa batong ito, mapapansin natin na ang nguso nito ay nakaturo sa pinakaibabang bahagi ng waterfalls. Ibig sabihin, maaaring dito nakabaon ang depositong ating hinahanap. Ang tanging problema dito ay meron akong pag-aalinlangan sa pagkalihitimo ng ating batong marka na ito. Sapagkat ang hugis nito na siyang ating tanging basihan sa pagkalihitimo nito ay hindi ito sapat. Kaya ang payo ko sa ka-TH natin dito ay dalawang bagay. Una ay ang subukan mong suriin ang ibabang bahagi ng waterfalls na ito. At kung meron kang natagpuang isang lehitimong marka, ito ang siyang higit na makakapagkumpirma na lehitimong marka ang batong ito. Ang pangalawa ay ang suriin mo ang buong paligid ng lugar para kumalap ng mga karagdagang marka. Dahil kung may isang lehitimong marka sa paligid nito na nagbibigay importansya sa kinalalagyan ng batong hugis ulo ng isda, ito ang siyang higit na makakapagkumpirma na ito ay isang tunay at lehitimong marka. Sa aking pag-uulit, kailangan ng mga karagdagang marka sa paligid ng lugar na may kaugnayan sa kinalalagyan ng batong ito bago natin higit na makumpirma ang pagkalihitimo nito bilang isang tunay na marka. Pagdating naman sa aking kabuuang pagbasa sa kahulugan nito,
Dahil sa ito ay isang ulo ng isda, ipinapahiwatig nito na ang mahalagang bagay ay nasa ilalim ng tubig. At dahil ang nguso nito ay nakaturo sa ibabang bahagi ng waterfalls, ito ang bahagi ng naturang lugar na siyang ating sunod na susuriin. Maraming nagsasabi na ang pagbasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay sadyang napakakomplikado. Kaya naman ay maraming nawawalan ng pag-asa na siyang pinakadahilan ng kanilang pagsuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Pero pagdating sa mga taong tunay na may alam, ang pagbabasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay hindi gaano itong komplikado. Kaya ipagpatuloy mo lamang ang pagkalap ng mga kaalaman at paghasa sa iyong kakayahang bumasa ng mga marka. Hindi magtatagal, ang iyong kakayahan na ito ang siyang magiging susi sa iyong pinakauna at sunod-sunod na tagumpay. Bago tayo magtapos sa bilong ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-TH na si Jomar Fabroa na nanonood sa Dubai. Shoutout kay ka-TH na si Henry Asuncion na tiga Caloocan. Shoutout kay ka-TH na si John Ray Capio na tiga Malay-Balay, Bukidnon. Shoutout kay ka-TH na si Rejoice Caballero na tiga Cebu. Shoutout kay ka-TH na si Marvin Alpier. At hanggang dito na lamang tayo sa bidong ito. Ako si elmozugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.